Tambalan na! Ang tambalang kumikinang. Nicole Ayala and Diego Bandido. Ang kwento. Mula sa mahiwagang Burnay. Mula sa mahiwagang Burnay. Kumikinang na tambalang Nicole Ayala at Diego Bandido. Itago niyo na lang po ako sa pangalang Anne, 29 years old, may partner pero hindi kasal at may 3 anak. Sumulat po ako para humingi ng payo. Ganito po kasi, 19 years old lang po ako nang mabuntis at iwan ng nakabuntis sa akin. Dito po dumating sa buhay ko si Chris, maalaga, may sense of humor, at higit sa lahat tanggap ako at ang anak ko. Naging kami ng halos 1 taon. Nakipag-cool off siya dahil hindi niya kinaya ang mga pagsubok na dumating sa amin. Yung cool off, na uwi sa breakup. Salamin ka kasi. Teka lang! Kang magulo! Ayan. Teka! Saan na bang part? Saan na ba? Ayun, ewan ko sa'yo. Yung cool Sabi ko magsalamin ka. Pwede ko bang kunin yung salamin ko? O sige, hintayin ka namin. Alam mo kasi, alam nyo, ako po kasi talaga minsan pretend lang talagang bata-bataan pero hirap na talagang magbasa. Ayan. Ito na, nakita Okay. ko. Yung cool off na uwi sa breakup nang sumali ako sa school pageant. Ayaw daw niya sa babaeng exposed masyado sa public. Makalipas ang ilang taon, nagka-boyfriend ulit ako. Nagkaanak kami. Maayos naman siya nung simula, gentleman at malambing. Pero pagkapanganak ko, unti-unting nagbago. Napansin ko din na madami siyang kaugaliang nakakairita. Masakit mang tanggapin, may pagsisisi ako sa naging relasyon namin. Pakalipas ng 10 taon, nakatanggap ako ng friend request mula kay Chris. Inaccept ko kasi nakita ko siya sa isang platform na gumagawa ng adult content. Concerned ako at gusto ko siyang kausapin. Sabi niya na insecure daw kasi siya. Nanliit daw siya nung makita niya ako sa entablado nung sumali ako sa school pageant. Naisip daw niya hindi siya sapat. Nangako daw siya sa tatay ko noon na alagaan niya ako habang buhay kaya masakit sa kanyang malaman na hindi ako masaya sa partner ko ngayon. Tambalang kumikinang, bakit po ganon? Bakit po after all these years may kirot pa rin? Bakit may panghihinayang ako kapag naiisip ko kung anong pwedeng nangyari kung hindi niya ako iniwan? Hindi ko naman siya gustong balikan. Hindi din naman ako nagkukulang sa partner ko ngayon. Pero bakit hindi ko pa rin mapigilang masaktan sa katotohanang mas naging maayos sana ang buhay ko kung siya ang nakatuluyan ko? Salamat po sa inyong payo, ang inyong kumikinang na tagapakinig. Anne. Ay, nako, Ann. Ang hirap ng pinagdaanan mo. Kinuha lang ni Nicole yung salamin niya, hindi niya mahanap talaga. Nakakaloka. Anyways, una sa lahat yung tinanong mo, Ann, ano yung sinabi mo?
yung sana kung nakatuluyan mo siya, mas maganda yung buhay mo. Yung katotohanan. Paano mo nalaman? Ano mo kasi, it's yan yan yung produkto ng utak natin na gusto mong makawala sa present na situation mo na you're hoping na kung naging kami, maayos yung buhay ko. So parang nilalabanan mo lang na parang sinasabi mo sa sarili mo na mas maganda yung buhay mo kung sana nangyari. Wala kang kasiguraduhan yun. Wala. Oo. Wala. Tumatakas kasi yung utak mo sa sitwasyon mo na kinalulugmukan mo ngayon. Ay, nakakalungkot yung tumatakas. Tumatakas yung kaisipan mo, yes, di ba? Oo, gano'n tayo eh. At sa tingin ko hindi dapat. Labanan mo yan. Paano niya kaya lalabanan? Una, wag ka nang mag-subscribe dun sa site na may adult content na dun si Chris. Correct. Pangalawa, tingnan mo naman napunta siya dun. Ano ba yun, 'di ba? Pangatlo, may sarili ka ng pamilya. Yun actually yun yung una eh. Yun yung una dapat eh, may sarili ka ng pamilya. Ayan. Meron ka ng sariling pinagkakaabalahan, nakapag-desisyon ka na in the past. Tapos na ang eksena ninyo ni Chris. Tama. Yun lang yun. At siguro most of us naman, meron din naman tayong mga isip na halimbawa, yung babalikan mo, kung nagkatuluyan kaya kami ni siguro ganito yung nangyari. May mga ganyan eh. May mga ganyan. Ikaw ba may mga ganong... Imagination lang yan eh. May mga ganong kading scenario minsan? Before. Diba? Na before, parang mapapaisip ka na, kung ito kaya yung... nakatuluyan ko talaga itong jowang to. Ano kaya yung life na meron kami ngayon? So, kumaga sa mundo mo lang yun, create mo lang yung imagination na yun. Yes. Hindi yun reality. Hindi realidad. At ang iniisip mo, hindi reality yan. Correct. So, yun yung kailangan mong paulit-ulit-an. Oo. Dito ka sa reality. Oo. The reality is, it was long ago, high school? Ano to, after 10 years? Siguro, kung bakit siya nagtatanong, Jegs, is because, bakit may kirot pa rin after all these years? Pero feeling ko temporary lang yan eh. Hindi siya yung parang sobrang permanent na dadalhin mo siya for the rest of your life now that you've seen Chris again. Hindi. Siguro may avalanche lang or flashback of memories. Ako hindi ako naniniwala na kirot yan eh. Kasi ano siya? Parang it's more on, yun nga eh. Imagination. Produkto lang ng utak talaga eh. Alam niyo, at eto na. Ang nakakalurkay dito, ganyan ang ginagawa ng kalaban. Oo. 'Di ba? Steal, kill, and destroy. Yan. So itong mga naiisip mong kirot-kirot, yung sinasabi ni Jegs na imahinasyon mo yung nasa utak mo at hindi yan realidad, mga paraan yan ng kalaban. Mga paraan yan ng kalaban para guluhin ang relasyon na meron ka ngayon. Yan ang role nila ng kalaban, ng enemy. Yan ang role nila yung sirain yung maayos na pagsasama, yung sirain yung pagmamahal na meron ka sa current mong partner, yung magkaroon ka ng pagdududa kahit wala naman dapat na ipagduda na. Ganon. Tinanong din sa akin ni Mrs. Yanilet sa akin one time na meron siyang kakilala na parang namatay yung husband. Okay. Pero sobrang tagal na nila na naghiwalay. Sabi niya parang nasasaktan. Sabi ko hindi nasasaktan yan. Parang nasasaktan na kasi namatay. Pero sobrang tagal na silang maghiwalay. Pero yung kamatayan, parang feeling ko medyo mas gets ko eh. Kasi... Pero sabi ko, yung pwedeng nalungkot. Pero yung nalungkot. nasasaktan ka kasi mahal mo pa. Kasi yun yung siguro mahal niya. Sabi ko, hindi na. Wala na yan. Yung parang na lang, longing. Longing na lang. Longing ka na lang. Or parang isang bagay na pagmamay-ari mo dati na nawala. Diba? You feel bad about it. Diba? Parang diba, kotse. Nawala. Sabi, kotse ko yun. So, parang nagre-reminisce ka na. Pero yung nasasaktan ka, parang same thing din dito sa nangyayari, yung kirot na yan. Kasi ang kirot nangyayari lang siya during, di ba? Sasaktan ka. May moving on stage ka eh. And sa tingin ko, nakapag-move on na rin to si Ann. Nakapag-move on na, kaya hindi kirot yan. Ano lang yan, pwede ngang kiliti hindi kirot. Ayan, posible. Parang kiliti na, in fairness kay Chris, nagka-abs, di ba? Tapos uma-adult content na. Baka sang kirot yan yung marami. Kaya nga. Saang part ng katawan mo yung merong kirot? Para mas magets namin ni Diego Bandido kung ano ba talaga yung nararamdaman mo. But definitely, it's not something that is deep. At dahil hindi ito malalim, wag kang masyadong mag-dwell dito. Kasi ayaw natin, ito na naman po yung
napag-usapan na natin to in the past. It's a series of decisions. Yes. So yung inad mo siya nung nakita mo siya sa isang adult content. In the first place, paano ka napunta dun sa adult content? Tatanungin ko nga. Oo, di ba? Ba't nandun ka? Ba't ka nandun? Di ba, una, choice mo yon Uh-huh. na mapunta sa ganong site. Mhm. 'Di ba? Tapos nakita mo si Chris doon sa site na 'yon. Hindi, in fairness lang din meron din kasi kung minsan nangyayari na biglang Dumaan. magpa-flash. Oo. Kahit hindi ka na, di ba, sa'yo ba, hindi mo na-experience? May experience. Biglang Minsan nga nakakahiya sa Instagram. Oo. Halimbawa yung homepage ko ng Instagram, tapos may nakikinood sa akin. Tapos makikita talaga, dede. Alam mo, parang nakakaloka Yun yung talaga. nakakatakot sa panahon ngayon Sige, hindi ka na namin i-judge. Okay, kung bakit ka napunta sa adult content na yan. Oo. Baka nag-flash. Oo, nakita lang. Baka nakita lang. Tapos nagkataon na nakita mo si Sabi, Chris. uy, si Chris kilala to, ko to. Kilala Oo. ko to. Ayan. Ex ko to. O Oo. sige, doon na lang. Doon na lang tayo. So, hindi mo desisyon na karating ka sa adult content, nagkataon na. But it's a choice also na I-add mo siya. Oo. Yung pag-add mo yun, it's a choice. It's a yun. choice. Yung kinausap mo siya, inad mo siya, kinausap mo siya at nalaman mo yung dahilan na parang na-insecure si kuya, kaya hindi ka pinayagan sa pageant nung araw, kaya kayo naghiwalay. Choice din yun na alamin mo. Kung hanggang ngayon meron kayong conversation ongoing, choice mo pa din yun. So Yes. it's a series of decisions na mali. Hanggang kailan yan? Hanggang sa maging Oo. true lalo at walang halong eklabong maling-mali na talaga ite. Tama. Oh. Ang daming red flags Ang dyan. dami. Yung unang-una na, ano pa ba yung purpose kung bakit nagkakaroon ka ng conversation sa kanya? Tapos si Chris is andun siya sa yun nga, yung Adult content. adult content, Oo. ang ano yun. So, inisip mo ba na magiging kayo uli? Or inisip mo ba na parang mas masarap siya ngayon? Kaya magiging kayo ulit? Or inisip mo ba? Anong purpose? Correct. Or inisip mo ba ganito na kakaawa naman siya, siguro na pariwara yung buhay niya dahil sa akin? yan. Hindi mo alam yung nangyari sa 10 taon. Tsaka aalamin mo pa ba? Oo. Tsaka desisyon na ni Chris yun, alangan naman. Di ba matanda na siya eh. So Oo. desisyon na yun ng ex mo kung dahil sa insecurity na pariwara ang buhay. And Ano niya na yun? It will send signal din sa isang lalaki na ikaw yung nag-reconnect sa kanya. Initiate. O ikaw nag-initiate. Ayaw natin Oo. mag-send ng wrong signals. Yan. Kasi hindi na dapat magkaroon ng kahit anong Oo. klase ng signal. Tapos, Kasi ano ka na. communicate ka pa sa Diba? kanya. Yan. So, Form of ano na yan, cheating. Lalo Yeah. na kung in your mind may Oo. kirot or kung saan man oo. parte ng katawan mo may question kirot. na, magiging maayos oo. sana yung buhay ko kung naging kami. Correct. Ayan. Napaka-unfair naman doon sa mga doon sa jowa mo. O, doon ka sa reality. O, wag dun sa hallucination mo. Correct. O, Wala nang kayo. Mhm. Tapos na yun. And the thing, isipin mo, may mga bata na involved dito eh. Totoo. May 3 anak ka na eh. Meron ka ng anak. 'Di ba? Isipin mo 'yun. Yung sisirain mo yung just in case. Nag-iisip-isip ka kasi yung kirot mo hindi mo mapigilan. Ang kirot kasi yan. Kung ano mang kirot yan hindi mo mapigilan. Yung isang pagkakamali mo, isipin mo yung magiging reaksyon ng 3 anak mo pag nalaman nila na yung nanay nila na iniidolo nila, yung nanay nila na mahal nila ay yung nanay na magtataksil sa kanyang asawa. Ayan. Ayaw natin Dahil sa umabot dahil sa kirot. Nilagay mo pang kirot eh. Iba naman talaga yung ano. Kung makikita mo lang yung mga thought bubbles na. Ano ba kasi yung mga kumikirot-kirot dyan sa anats mo? Wag mo nang pansinin yan. Basa ako, dun pa rin ako sa mga paraan niya ng kalaban. Correct. Ways of the enemy para sirain ang current relationship mo. Tandaan mo na yung Prince of Light kung minsan is yung devil yan eh. Sa cellphone, it's light eh. Nag-emanate siya ng life. Ayan na nga. Yung mga television. Ayan ang sinasabi ko sa'yo. Di ba lagi namang ganun? Ang temptasyon ay in the form of adult content Yes. na magpapakirot sa'yo. Di ba? Anong kirot yan? Di mo kami maluloko. Oras natin! 1:39, ako pong kumikinang na ulo, Diego Bandido. At akong kumikinang ina mo, Nicole Yala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!